Bilisan mo nga yung pagkilos mo. Ayoko nang babakla-bakla. Napakalambot mo talagang kumilos. Galit na bulyaw ni Adriano kay Lucas, habang masama ang titig nito. Kanina pa tapos magbihis ang kanyang mga magulang at ang nakatatandang kapatid na si Jose. Tanging si Lucas na lamang ang hinihintay para makaalis at makapagsimba na. Ano ka ba naman, Adriano? Wala namang masama kung mabagal kumilos ang anak natin eh. Hindi yun indikasyon para tawagin mo siyang babakla-bakla. Pagtatanggol ng kanyang ina, na tila nakikisimpatya sa bunso. Mahahalata na hindi patas ang turing ng padre de pamilya sa dalawa nilang anak. Palagi kasing pinapabura ni Adriano ang panganay. Tuwang-tuwa pa ito kapag nababalitaan ang madalas na pakikipag-away nito. Kinukonsinte ang pagiging masyadong matapang ni Jose at ang madalas na pagpatol sa gulo. Dahil doon, 7 taon ang ginugol ng panganay sa sekundarya dahil palagi itong pinapatalsik sa mga eskwelahan. Madalas din itong kasama ni Adriano sa bukid, kaya hubog na ang katawan nito sa edad na 20. Samantalang si Lucas ay sadyang sakitin mula pagkabata, kaya nanatili na lang ito sa bahay para tumulong sa ina sa mga gawaing bahay at pagpapakain ng mga alaga. Lumaking payat at mahinhin si Lucas dahil sa madalas na pamamalagi sa loob ng bahay. Kaya lumalaking lampayatot yang anak mo eh. Palagi mo kasing pinagtatanggol. Sige na, mauuna na kami sa simbahan. Sumunod na lang kayo. Wika ng ama bago lumisan kasama ang panganay. Anak, pagpasensyahan mo na ang tatay mo ha. Tandaan mong hindi lang sa pisikal na kakayanan nakukuha ang lakas. Maaring hindi ka matipuno, pero hindi doon nasusukat ang pagiging lalaki. Diyan sa puso mo masusukat ang pagiging tunay na lalaki at tunay na tao, anak. Wika ng ina habang tinatapik ang kanyang balikat. Nay, naiintindihan ko po, pero minsan gusto ko na rin pong makipag-away gaya ni kuya eh, para maipagmalaki rin ako ni tatay. Malungkot na tugon ni Lucas habang nagsusuot ng sapatos. Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Tandaan mo, katapangan din ang pag-iwas sa gulo. Yun lamang ang nasambit ng ina bago sila naglakad patungong simbahan. Matapos ang misa, nagpaalam si Lucas na dadalawin ng kaibigang si Mama Susan. Isang bakla si Mama Susan na maraming alagang pusa. Magaman malambot kumilos, malaki ang katawan nito dahil sa pagtatrabaho sa koprahan at pagkakarga ng sako-sakong nyog. Aliw na aliw si Lucas na maipagkwentuhan kay Mama Susan habang pinapanood ang mabilis na pagkilos nito. Mama Susan, bakit hindi kayo tumitigil sa pagtatrabaho? Tanong ni Lucas. Dahil sa mga yan, kailangan kong may maipakain sa kanila araw-araw eh. Sagot nito, sabay turo sa mga pusang hinahaplos ni Lucas. Bakit po sobrang bilis at lakas nyo? Sunod na tanong ng bata. Hindi agad sumagot ang kaibigan. Balang araw, Lucas, malalaman mo rin kung bakit. Iyon lamang ang naisagot ni Mama Susan bago sila nag-iba ng paksa. Nang makauwi si Lucas, masamang balita ang sumalubong sa kanya. Napaaway na naman ang kanyang kapatid at katulad ng dati ay kinonsinti ito ng ama. Pero iba ang sitwasyon ngayon dahil ang nakaaway nila ay ang pamilya ng mga siga sa kabilang purok. Ayon sa ama, nagbanta ang mga ito na susugod para maagante. Tanging pag-iyak ang nagawa ng ina dahil kilalang mga mamamatay tao ang angkan na nakabangga nila. Hindi malaman ni Lucas ang gagawin para sa panganib na kakaharapin ng kanyang pamilya. Natagpuan na lang niya ang sarili na tumatakbo patungo kay Mama Susan habang umiiyak. Inilahad niya ang problema. Alam mo, Lucas, bagaman basagulero ang kapatid at ama mo, maswerte sila dahil may anak silang gaya mo. Marunong mag-isip. Ikaw lang yata ang nag-iisip sa pamilya niyo eh, bukod sa nanay mo. Pero ang pagpipigil ay may hangganan. Darating ang punto na hindi ka makakahinding lumaban. Teka, may ibibigay ako sa iyo. Mahabang litanya ni Mama Susan habang pinalilibutan sila ng mga pusa.
Namangha si Lucas ng hiwain ni Mama Suka ng sariling bisig at pigain yon hanggang sa lumabas ang isang bilog at itim na bato. Diyan nang gagaling ang lakas ko. Oh, sa'yo na yan ha. Ilagay mo lagi sa bulsa mo. Paano po kayo? Nangangambang tanong ni Lucas. Kahit wala na ang mutyang yan, may lakas pa rin binibigay sa akin ng mga alaga ko. Sige na nga, bumalik ka na sa inyo. Payapang nakauwi si Lucas at lumipas ang magdamag na walang kaguluhan. Subalit kinaumagahan, nagising sila sa mga sigawan. Pagdungaw nila, nakita nilang ginugulpi ang kanyang ama at kapatid nang hindi bababa sa 10 lalaki. Nawala ng malay ang kanyang ina sa nasaksihan. Biglang uminit ang bulsa ni Lucas kung nasaan ang mutya. Walang pag-aalinlangan, kinuha niya ang itak mula sa sabitan na bato. Nilapitan niya ang mga lalaki. Nawala ang pagiging kalmado ni Lucas at nagsimulang managa. Ang nakapagtataka, tila hindi siya nakikita ng mga ito at ang dati niyang lampang katawan ay naging napakabilis kumilos. 6 mula sa 14 na kalalakihan ang kanyang nasugatan. Dahil sa gulo, bumunot ng baril ang isa sa mga lalaki at nagpaputok sa iba't ibang direksyon. Doon na nailantad ang katawan ni Lucas. Tinamaan siya ng bala sa noo at sa leeg at agad na nawalan ng buhay. Iyon ang naging hudyat para lisanin ng mga salari ng lugar. Nang mailibing si Lucas, nilisan na rin ng kanyang pamilya ang kanilang tahanan. Kung magbabago pa ba ang pag-uugali ng kanyang kapatid at ama, walang nakakaalam. Sa bahagi ng lupa kung saan bumagsak si Lucas, nagsikumpulan ng mga pusa mula sa kung saan-saan. Binungkal nila ang lupa hanggang lumantad ang itim na bato. Lumapit ang isang baklang may masaganang luha sa mukha, ang dating nagmamay-ari ng tinatawag na mutya ng pusa.